Ang Pangasinan ay bayan ng mga matatapang at mapagmahal sa kanilang bayan. Isa sa mga pinakamalaking probinsya ng bansa na biniyayaan ng magaganda at sagana sa likas na yaman. Naging sentro din ang Pangasinan ng kalakalan noong panahon ng Kastila. Dahil dito, ginawa ang pinakaunang daanan ng tren at isa sa mga iilang daungan ng galleon trade. Alamin natin ang ilan sa mga makulay at ginintoang bahagi ng kasaysayan ng Pangasinan. Noong sinaunang panahon, mga relikya at pagpipintura sa kuweba ay natagpuan sa bayan ng Suan. Ang mga Malayo Polynesians ay dumating sa Pangasinan sakay ng bangka. Itinuro nila ang kanilang kagalingan sa paggawa ng asin sa mga katutubo ng lalawigan. Natuklasan ni Juan de Salcedo ang Pangasinan habang binabaybay niya ang Northern Luzon sa utos ng kanyang ama na Gobernador General ng Pilipinas na ayusin ang kapayapaan sa parteng ito ng bansa. Tuluyan ng sinakop ng Espanya ang Pangasinan bilang isang encomienda. Ang rebeldeng Tsino na si Limahong na matagal nang tinutugis ng mga Espanyol ay napadpad sa Pangasinan. Nagtayo siya ng kanyang kaharian sa bayan ng Lingayen. Pagkatapos ng mahaba at madugong bakbakan, napaligiran ng puwersa ni Limahong. Tingid sa kaalaman ng mga Kastila, gumawa pala ng isang lagusan ng tubig papuntang China Sea si Limahong at doon siya tumakas. Maraming Tsino na kasama ni Limahong ang naiwan sa Pangasinan at dito na sila nakaluyog ng kanilang pamilya. Ang Pangasinan ay ginawang isang alkadya mayor. Ang unang alkalde ay si Don Pedro Manrique. Sa panahong ito, napakalawak pa ang teritoryo ng Pangasinan. Ang tawag sa coastal villages na naging gawaan ng asin ay panag-asinan. At ang nasa loob ng lalawigan naman ay kabuluhan. Si Andres Malong na taga-Pinalatongan ay namuno ng mga libu-libong kawal para maghimagsik laban sa mga Kastila. Naideklara ni Malong na malaya ang Pangasinan. Subalit wala pang isang buwan ay nakuha uli ng puwersa ng Kastila ang lalawigan. Sumunod na naghimagsik laban sa mga Kastila si Juan de la Cruz Palaris na taga-Pinalatongan din. Nagtagumpay si Palaris na gawing malaya ang Pangasinan ng 2 taon. Nang mahuli si Palaris, nagwaging muli ang mga Kastila at ginawang San Carlos ang pangalan ng Binalatongan. Itinayo ang Casa Real sa Lingayen bilang opisina ng Alkalde Mayor. Ang alkalde noon ay tumatayong parang gobernador sa kasalukuyan. Binuksan ng pamahalaang Espanya ang daungang dagat sa bayan ng Suan para sa kalakalan sa ibang bansa at pagawaan din ng barko. Sinamahan ng Spanish governor na si Primo de Rivera si General Emilio Aguinaldo para sumakay sa tren papuntang Dagupan at ipasakay sa barko sa Sual upang ipatapon si Aguinaldo sa Hong Kong. Dahil matagumpay sa pakikipaglaban ang mga lokal na katipuneros na binuo ni General Francisco Macabulos, muling nakamit ng Pangasinan ang kalayaan. Sa pamumuno ni Don Daniel Maramba ng Santa Barbara, Vicente del Prado ng San Jacinto, Juan Quesada at Eliseo Arzadon ng Dagupan ay tinalo nila ang huling puwersa ng mga Kastila sa isang makasaysayang digmaan sa lungsod ng Dagupan. Inilipat ang provincial capital sa San Carlos para mailayo ito sa bantang pagsalakay ng mga Amerikano na pwedeng manggaling sa Lingayen Gulf. Isinulat ni Jose Palma ang isang tula na naging liriko ng ating pambansang awit sa bayan ng Bautista. Noon ay isa pa lamang baryo ng bayan ng Bayambang. Inilipat pansamantala ang kapital ng Pilipinas sa bayan ng Bayambang ni General Emilio Aguinaldo na noon ay kasalukuyang Pangulo ng unang Republika ng Pilipinas. Dito pinag-usapan ng kanyang Council of Government na buwagin na ang hukbo ng Pilipinas at gawing girilya ang pakikipagdigmaan laban sa puwersa ng mga Amerikano.
Itinanghal na unang gobernador ng Pangasinan si Don Perfecto Sison at ibinalik sa Lingayen ang karangalan bilang sentro ng lalawigan dahil sa bayan na ito nakatayo ang Casa Real, ang dating kapitolyo ng Pangasinan. Ang unang pampublikong high school ay itinayo sa Lingayen. Si Gobernador Daniel Maramba na nagpagawa ng bagong kapitolyo ng lalawigan ay siya ring nanguna sa pagpapasinaya ng nasabing gusali. Naging madugo ang labanan sa Pangasinan noong World War II. Nang umatras ang mga sundalong Amerikano kasama ang mga kawal na Pilipino papuntang Bataan, ang mga Hapon ang sumunod na naghari sa lalawigan. Inilipat ulit ang provincial capital sa Dagupan ng mga opisyalis ng Japanese-sponsored national government. Dumating ang mga Allied forces sa Pangasinan at tinulungan ang mga veteranong Pangasinense para palayain ang Luzon sa kamay ng mga Hapon. Unang dumaong si General Douglas MacArthur sa Lingayen. People of the Philippines, I have returned. Pagkatapos ay bumalik siya at dumaong din sa Dagupan. Ang provincial capital ay naibalik sa Lingayen. Itinayo ang governor's official residence at guest house na tinawag na Princess Urduja Palace. Si Princess Urduja ay isang legendary Amazon princess noong 14th century. Isang Pangasinense, si Fidel Valdez Ramos ay naging presidente ng Pilipinas. Itinayo ni Pangulong Ramos sa Pangasinan ang dalawang malalaking power plants sa Pilipinas. Nagsimula ng magbigay ng kuryente ang San Roque Multipurpose Project, ang pinakamalaking hydroelectric power plant sa Southeast Asia, at ang Sual Power Plant, ang pinakamalaki namang coal-fired power plant sa bansa. Nagsimula ang masigabong pagbabago sa lalawigan ng Pangasinan noong pagpasok ng liderato ni Governor Amado T. Espino Jr. Gumanda ang buhay ng mga naninirahan sa Pangasinan. Pagkatapos ng isang mahaba at seryosong pananaliksik ng isang grupo na binuo ni Governor Amado T. Espino Jr. na pag-alaman ang kapanganakan ng probinsya. Ito ay Abril 5, 1580. Sa kauna-unahang pagkakataon, ipinagdiwang ang tunay na founding date ng Pangasinan noong 5 ng Abril, taon 2010 sa Season Auditorium. Sa taon ding ito, inilunsad ang I Love Pangasinan Movement. Ang pagkakaisa at mga ginintuang simulain ng mga bayani at taong bayan ng Pangasinan ay pinagpapatuloy ng liderato ngayon para may sakatuparan ng mithiin. Mission of Pangasinan, the best place and best word, live and raise humble. The mission